par. Bali nakapag-extra nga tayo ngayon na naman kasi wala pang vlog. Yun. Nakuha yung yung kulong-kulong ko na karga ng mga yung pinutol na nyug o lumber. Yung binigyan ako ng 600 yung bayad. Bali may babalikan pa ako doon ng isang balik. Ang daming dumi. Extra mo na yung parang additional para habang wala pang vlog, may income tayo. Kumbaga, naka-income na, may vlog pa. Yun lang muna yung update. Kaso nagpahinga kami kasi yung kulong-kulong ko. Ito yung ng nyug, binalatan ng nyug. Coco lumber. Hirap kasi hirap mag-vlog nang walang naghahawak. Buti kung naka-ano tayo. Ito na ako ngayon sa pinaghahakutan ko. Ito yung inahakot ko. Isang hakot na, nakadalawang hakot na ako. Ito na. Ayan. Diyan ako galing kanina. Karga ko na dito sa kulong-kulong bukid.
Ayan na, karga na. Puno. Plus nahakot. Ano ba? Puputo, ano yun pa? Nakakatumba na, ano, tumba na nanyog. Yung iba. Daming nyug dito. Then palabas na ako. Ito may mga bahay na. Ganda ng view dito. Puro nyug. Dito po yan sa lugar namin. Sayang hindi ako makapag-video na habang nag-aandar. Yung mag-aawa. Let's go ulit. Dito na ako sa kalsada. Looban na kasi to. Ito yung main highway. Ito kalsada papasok. Malit lang yung ano. Daanan. Matagal. Dito na ako sa bahay, bali na yung kulong-kulong. Dumaan ako dito sa tindahan namin para kumuha ko ng pera. Kasi diretso na ako mamimili ng paninda ko dito. Kasi last na rin nahakot. Bibili ko ng
Gagamitin po yan sa ano, pabahay. Bali, kinuha lang ako na maghakot ng mga ano, mga tinapat na nyug kasi may magpapabahay. Matibay, ano yun? Mga, yung mga ano, matatanda na nyug, hindi na nagbubunga. Mga bahay na kasi yung mayari ata. Ingay. Time check, 2:00. Bali na iba nadala ko na doon. Nadala ko na doon sa nagtatambakan nila. Lawak. Lupa. Daming nyug. Kanyugan talaga to. Pag yung nyug kasi di na nagbubunga, kailangan ng putulin, tapos dapat may panibago. Ngayon may mga panibago na. Panibago tanim. Ito pwede pa to. Panggatong pag natuyo. Atin mga par, bali tapos na akong mag-akot ng yung pinutol na ano, pinag-slice na nyug at nakahingi ako ng bunga. Yan, 4. Yan. Pagod. Pahinga muna saglit at maya-maya pagkapahinga mag-grocery naman ako para dito sa tindahan namin. Ayan. Sabi, kumbaga ano yun eh, simula akong mag-akot siguro mga 12:00 kasi naabutan ng tanghalian kaya nagpigil muna kung gano'n diretso 1 oras lang. Yun, laking tulong talaga pag may ganito kulong-kulong, top down tawagin sa amin dito. Bali ito, itong motor na to TMX, hindi naman to sa akin, sa binan ko to. Bali stock to kasi nung stock na siya, iginarahe, tapos sira na, pinaayos ko. Kaya ano rin yung gastos nito, malaki. Kaya sa kumuha ka ng hulugan, tapos di mo mataas ang hulugan, sayang. Kaya naisipan ko, paayos ko na lang kako to. TMX 155, napakalakas pa. Tapos nung nakaipon kami mag-asawa, nagpagawa ko ng sidecar para ako ganyan yung mga pangarga, maarkila pa, gastos ano, kumbaga may panggastos pag naarkila, bayad. Lakas pa. Yan. Ito na yung in-income nitong kulong-kulong ko ngayon. Diba? Nakapag-vlog na ako, may bayad pa yung oras. At hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye! Parang uulan ah. Makulimlim. Charan! Nakapahinga na tayo. Punta naman ako dun sa bilihan namin ng mga paninda. At update, yung anak ko ito, magbabasa. Asawa ko gumagawa ng stove, with water. Yan. Basa muna, walang laro. Yan ako. Mineral, mga chicheria, candy. Bali paparenovate sila. Para kala mo sarado, pero bukas yan. Paparenovate.
Salamat. Bye, see? Hagod na lang. Yahoo! Hagod na, hagod na. Wala ako ng sanggaan. Babalik ko doon. Ano? Malamig.